Ha? Lumalaban? Tigul. Anong pain niya, bossing? Uod. Uod ito. Ano to? Malamang sahur. Nakita ko yung mukong bigla. Hindi, naka-release. Kaya kanina pa yun ang kwan eh. Hila na hila. Akala ko nga, hinihigit yung akin. Nasabitan eh. Ayan o. Isda ito. Oo. Oh, Lumalaban. malaki. Malaking aho yan. Ano, namumuti. Oo, papagurin mo lang yan, bossing. Oo. Para sure ball. Pagudin yung aho na. Maliit ang rig nito eh. Siya. Basura. Panalo yan. Ganyan, ang tawag dito yung... Isda ito, hindi ito pag. Hindi siya nagbabakin eh. Oh. Hindi, isda. Wag natin i-again sa ano. Kung pagi ito, nakatigil na to, naka-vacuum na to, style na to. Layo siguro yan. Oo, ang layo na ng hina. Sumasama na siya. Isda ito, Puroy. Isda. Ha? Yan malalagot sa puno. Isyala. Pero hindi ito pampano. Either na talak dito. Ay, isda, Puroy. Isda? Saan? Isda. Saan? Ano eh, umaragsa eh. Ah. Saan? Ayan na oh. Saan? Hindi. Hindi yan. Ay, pagi. Pagi yan. Pagi. Hindi. Malakas yung ano niya eh. Hindi pa. Layo pa. Nandiyan na oh. Ayan, oh. Puti baga. Isda, bossing. Ha? Isda. Isda? Lapit ka pre, baka mag... Ikuhin nyo na, pagka malapit tayo lahin nyo na. Ay, isda nga. Teka muna, wait lang. Ay, hindi. Pagi. Pagi. Uy, uy. Pating yan. Bara. Hindi pating ito. Hindi pagi. Sa ulahin nyo. Hindi pagi yan, magkagi yan eh. Ano to? Hindi nga, bossing. Ha? Sige, dahan-dahanin mo. Hindi. Hindi. Ano? Pagi. Pagi? Pagi. Pagi, bossing. Bara. Bara. Pagi nga po. Pagi ba? Ay, puta ng lapad. Alimasag, oh. Pagi, putang ina. May alimasag. Akala ko kung ano na. May, Hawakan mo dito. may alimasag. Sana yun? Pakawalan mo? Ano gagawin mo, Broy? Kukunin mo? Hindi, pakawalan mo natin. Pakakawalan natin, ano? Oo. Ganyan na yan. Laki pa naman ng buntot, oh. Hawakan mo dito, dong. Oo, hindi na gano'n. Kala ko. Hindi ba yun? Ang laki, oh. Ano? Ay, ibang klaseng pagi ito. Hindi ito masarap. Oo. Ayan yung buntot, oh. Delikado. Ano ito? Ito yung pagi na ano? Marami palang alimasag dito. Oo, hindi ito masarap na pagi. Pakakawalan natin. Walang pinto yun. Walang ano. Wala siyang... Oo. Yung tinik. Ay, walang tinik. Meron, ayan, oh, yung tinik sa... Puta, akala ko isda. Sabi ko kasi gumaganon eh. Sana yung alimasag. Kaya niyang hindi nagbackfill.
Babalik ka rin natin. Ay, ang buntot, baka kayo mapalo nga. Dalawa ba yung taga mo? Shit. Ayun ang binto ano. Yan yung delikado. Pag pumitik yan, bossing. Nagbabacuum na siya. Oh. Delikado. Ito yan. Oh. Yung Yan. binto. Oh. Yan. Ang talas yan. Oh. Pag pumitik yan sa'yo, Wala. Hindi napipitik ito. Ano ba na kaya? Nagbabacuum siya. Kaya ganyan.